Hello guys! Welcome to my channel. For today's video, gagawa tayo ng Swarovski crystal necklace at saka Swarovski crystal fancy earring. Accessories naman ang gagawin natin for today. Papakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng mga accessories na to. Ang ganda na accessories, no? Pwede siyang pang party, pang attend ng mga special occasion. Ayan. Madali lang siya. Papakita ko sa inyo kung paano to gawin. Tara, simulan na natin ang paggawa. Ito yung mga kailangan natin. Glue, base. Tapos ito yung mga tools para pag-open and close ng mga maliliit na parts para makonect natin at maging earrings. Ayan, tsaka yung earring holder. Ayan. Tapos, bago tayo mag-start, kailangan alam natin yung design na gusto natin para mabilis. Tsaka, alam natin yung pagkasunod-sunod. Ayan. Pakita ko sa inyo kung anong design ang napili ko. Ayan lang. Tapos, kukonect lang natin yan gamit ang tools. Tapos yung Swarovski crystal, ipipaste lang natin gamit ang glue doon sa holder niya. And then, ayos na. Ayan, ganyan lang yan. Ganyan na magiging design ng ating earrings. Ayan, di ba? Ang cute. And then, ito naman yung necklace. Tingnan natin kung paano natin i-design. Ayan, lagyan natin ng para ma-hold siya. Tapos, Swarovski crystal. Maliit muna. Ayan yung magkoconnect sa kanila. And then, small, medium, and large. Ayan. Ganyan yung magiging style ng necklace natin. Ang cute. Ang ganda. Ayan, mag-start na tayo magdikit ng ating mga Swarovski sa kanyang holder. Ang gagamitin natin pandikit ay yung glue na para talaga sa mga accessories. Mabilis siyang matuyo. Ngayon, ang pagdidikit, depende kung sa palibot ba ng Swarovski or sa mismong holder niya. Ayan. Didikit na natin siya.
crystal, Swarovski crystal. Set aside natin siya, and then gawin naman natin yung ating earring. Pagkakabit-kabitin natin. Ito na yung mga accessories natin. Ayan. Kakabit natin siya using maliliit na pang-connect at saka yung tools. Ganito yan. Pag-open yan, kailangan dalawa yung gamit mo. Ayan. Tapos, yung isa backward, yung isa naman inside. Ito, yan. Ganyan. And then, tapos ipapasok natin yung earring holder at saka yung mga design natin. Tapos, ilalak ulit natin siya using ganun ulit. Pa-backward, pa-inside. Tapos, make sure na malalak siya na ayos. Tsaka wala siyang space. Kailangan connect na connect siya. Para hindi siya matanggal. Para matibay. Pag lock na lock siya. Ayan. Nakabit na natin isang parte. Yun namang isa ulit. Yung star. Kakabit ulit natin. Kuha ulit tayo ng maliit na part. Pag hindi kasya, marami pa naman dyan. Tingnan lang natin yung mga kasya na pang-connect. Maraming nabibining ganyan. Ayan, i-open ulit natin. Ayan, using ulit yan. Hawak mo siya, open, backward, and inside. Tapos, ipapasok natin yung mga design na gusto natin. And kukonect natin yung kaninang ginawa natin. Tapos, ilalak ulit natin. Make sure na maganda ulit at ayos yung ating paglalak. Ayan. Dapat walang space. Kailangan talagang connect na connect siya. Ayan na. Malapit na tayo matapos. Isa na lang. Last na yung malaki nating Swarovski crystal. Yan na, kakabit na natin yung last part. Kuha ulit tayo, i-open ulit natin. Ilagay natin yung ating Swarovski crystal at saka yung kaninang ginawa natin. And then, pagsamasamahin. Tapos, ilalak ulit natin. Yan na naman. Make sure talagang maganda ang lock niyan. Ayan. Almost done na tayo. Ayan na. O, diba? Ayan ang ating earrings. Fancy earrings. Ganda. Next naman yung pendant. Yung necklace. Okay. Ito naman pagkakabat-kabitin natin siya. Ganyan ang magiging style niyan. Ayan. Unahin natin. Ayan, mag-open ulit tayo ng para makakonect natin. Pa-back at pa-in. Then, papasok na natin yung mga pagdudugtungin natin. Ayan, open na siya. Ilagay natin yung Swarovski crystal, yung large and medium. Kukonect natin siya. Make sure nakalock siya ng maayos para matibay. Ilalak natin siya. Ayan. Ganun ulit ang paglalak niyan. Ibabalik mo siya. Diba kanina, pa-back at saka pa-in? Tapos kapag ibabalik natin, pa-in at saka pa-back naman. Ganun ulit. Tapos make sure wala siyang pagitan. Kailangan connected siya para lock na lock siya. Ayan.
para matibay. Make sure na lock talaga siya. Ayan na, yung large and medium. Next naman yung small. Ayan, mag-open ulit tayo. Ayan. Then, connect ulit natin. Tsaka yung isa pa. Ayan. Make sure lock ulit natin na mabuti. Ayan. Madali lang. Ayan. Okay. Almost na ulit. Ayan na. Ayan siya. Kabit-kabit na yung ating mga crystal. Napatibay lang natin. Make sure talagang kabit na siya para maganda at matibay. Tapos ayan na yung ating chain. Ayan. Tapos ikabit natin to para makonect natin siya sa chain. Kakabit natin siya dyan. Ayan. And then ilalak natin. Ayan. Ayan na siya. Ayan na yung pendant natin. Tapos ilalagay lang natin sa chain para okay na. Ayan na yung cute Swarovski crystal pendant. Ganda. Kumikinang-kinang talaga siya. Authentic talaga yan. Totoo siya na Swarovski. Ito naman ulit yung isa pa nating earrings sa kabilang side. Yan. Nagkakabit-kabit ko ulit. Ganun ulit yung process katulad ng kanina. Pagkakabit-kabitin lang. Open, close. Tapos kapag na-open na, ilalagay ulit yung ibang parts. Tapos i-connect mo. Tapos pagkatapos, ilalak mo na siya. Ayan. And then, lock na natin. Okay. Make sure maganda yung pagkakalock para matibay. Ayan na. Ayan na ang ating finished product. Ganda. Ayan na ang ating earrings. Left and right. Ayan. Tsaka yung pendant. Tsaka yung necklace. Ayan yung design natin. Okay. Ayan naman ang ating pendant sa ating necklace. Swarovski crystal pendant. Ayan. O, diba? Set na siya, oh. Ganda. Kikinang-kinang. Ayan na siya. Okay na. Ayan na. Finished product natin. Oh, diba? Ang ganda. Thank you for watching. Next time ulit. Next time, ano kaya ang gagawin ko? Thank you guys for watching my videos. Until next time. God bless. Thank you so much. Bye-bye.